Hi, good evening guys. Airsoft Shop by Chris Toy Parts. So, please share, comment, subscribe para updated po tayo sa ating mga bagong video na pinakikita natin mga bagong unit ng GNG. So, tingnan natin. Okay, GNG bagong bago. CM16 Predator. Ayan. So, naka MOSFET din siya. 300 rounds. Ito sa inyo. So, ayan. Manual. Magazine. PMAG din. MOSFET ETU. So, testingin na natin. So, ayan, nakita nyo yung fang na handguard. Front and rear sight din. Na flip. Tapos, ambidextrous. Left and right din. Ayan. Charging handle. Yung half chamber nandito sa likod. Ayan, sa gilid. Ayan. Pag ginatak mo para ma-adjust mo tong half. Ayan. Para kung pababa yung half, adjust mo lang to. Ayan, gagalawin lang po natin yan. Nandiyan naman po lahat yan sa manual. O, ayan guys. So, ayan. Naka butterfly day para sa sling. Ayan guys. So, pwede natin to i-upgrade ng 600 fps. 500, 700, sobra na yun. HPA na yun. Ayan guys, ang guard. Ayan, yung bat natin po. Ayan, yan yung bat natin. Lock natin. So, pupush lang natin to guys para mabuksan yung bat. Para yung battery compartment. So, ayan. So, wala akong kuko eh. Yan. Pupush lang natin to. Yan. Para, tapos sabay twist lang. Pagka pindot, twist lang natin. Yan. Ayan. Twist lang natin. Ganun. Gano'n ganda. Ayan. So, kabitan natin ang battery. So, kailangan natin, pwede yung battery dito 1.2 or chiclet na 2.0 battery. So, ayan, ilabas po natin. Ayan. So, kabitan natin ang battery. Ayan, 1.2 lang siya. So naka MOSFET din siya guys. Yan. Importante sa lahat. Naka MOSFET. So, kabit natin itong battery. So, ayan, naka Tamiya. Kabit lang natin guys dito. Ayan. So, may fuse siya para sa safety. Ayan. ETU, MOSFET. Ayan, ang mahalaga dyan. So, may MOSFET naman ako available nito. Medyo may kamahalan lang din ang MOSFET syempre pag nasira. Pero ingatan lang natin mga unit natin syempre. Yan guys. Switch lang natin. Parang live din. Parang sa mga Armament din natin. Yan. Auto. Sumunang drivers. So, press lang. 10 seconds. Ayan. Balik natin sa full auto. Wala pang 10 seconds. Ulitin natin ulit. Ayan. Ayan. Okay. May try na. So,
test fire natin kung ilan ang FPS. 300 rounds capacity. So rubberized siya. May rubber siya dito. By polymer din siya. Lahat ng gamit ng GNG may tatak na GNG. Tingnan natin yung FPS. FPS 353, 352, 355, 353, 353. Yan yung FPS nya. So try burst natin. Ayan. So babalik lang natin sa full auto. 10 seconds. Full auto natin. May full auto natin. Ayun guys. Please subscribe. Thank you guys.